Gaganapin po sa darating na Pebrero 21 ang Battle of La Union Festivals o yung street dancing competition kung saan po magpapasiklaban ng iba't ibang mga grupo mula po sa iba't ibang bayan sa lungsod na lalawigan. Tinatampok ng kompetisyon po ang pagkakaisa ng mga kapistahan at pagpapakita ng kanilang mga kultura sa makulay na pagtatanghala. Inaasahan naman ang masiglang selebrasyon na magbibigay ng kasiyahan sa mga manonood at magpapakita ng talento at galing ng mga street dancers sa lalawigan. Samantala, nag-abiso naman ang pamahalang panlalawigan sa publiko na asahan na ang pansamantalang pagsasara ng ilang mga pangunahing daanan sa lungsod ng San Fernando at dumadaan sa mga alternatibong ruta habang isinasagawa ang nasabing kompetisyon. IFM News. IFM News. IFM News.